Okay, good morning mga boss. Welcome back to my channel. Siyempre, pag hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, so subscribe na po kayo mga boss. So pakipindot natin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Okay, so ayun mga boss, pupunta tayo ngayon sa Kamiling. I-update natin yung project natin doon sa Barangay 2, Kamiling, Tarlac. Tapos punta na rin tayo sa San Carlos project. So may susukatin tayo doon, yung tiles nila doon. Pero bago tayo punta doon, punta rin tayo sa so dahanan natin yung foreman natin doon mga boss. Siya yung kasama natin pupunta doon para sukatin yung tiles niya. Pati na rin si Tonyo, dahanan natin. So may update din natin yung project natin ngayon. Siyempre bago tayo punta doon, pupunta muna tayo kay Labadinoli. Update natin yung project nating kitchen cabinet. Siyempre sa mga nakapanood ng video ito, siyempre maraming salamat po sa inyong lahat. At paki-like na rin po yung like button po natin dito mga boss. Yan, so madali lang po yan. So malaking tulong po kasi yan sa channel natin. So ayan mga boss, maraming salamat po sa mga magla-like nitong video natin at sa mga magko-comment dito sa video natin mga boss. So maraming salamat po sa inyo. God bless po. So ayan mga boss, bali pupunta tayo sa muna ngayon, sa Labadinoli. So i-update natin yung project natin doon na kitchen cabinet. Okay, let's go. Ayan, good morning mga boss. Ayan si paring Reggie tsaka si paring Louie nadagdagan. Paring Louie, Kuya Juan. Happy birthday. Yan, happy birthday ulit pare. Pare, 1 year pa yan. 1 year pa yung niya. One year na birthday na yan. Birthday mo hanggang November. Pare ba, saan punta? Ikutin ko lahat ng project pare. Alam mo, to the moon. Oo. To the moon. Ikaw pare, saan punta? Sige, sa Tala. Okay, so ayan, nandito ulit tayo sa cabinet project dito kay Labadinoli. So ito na yung project natin na pupunta sa Tambugan, Kamiling, Tarlac. So ito lang yung framing nya. So napakadali lang po ng framing nya. So makikita nyo yan. So buksan natin para maintindihan ninyo. Okay, so ganyan yung framing nung natin, kitchen cabinet. Tapos dito, yung iba kasi hindi na nilalagyan na ng backing na ganyan. So parang ganito rin yung tsura nya. Kalansay din yung makikita mo dyan sa back. So sa amin, binuna namin para mas maganda, mas matibay. So yung karaniwang nagmo-module, gawa ng modular cabinet, hindi na nilalagyan ng ganito. So mga 10 cm lang yung nilalagay nila dito mga boss. Okay, so sa amin ginawa na lang ganyan para mas matibay. Tapos siyempre naglagay din tayo ng dyan, 2 kick. So ganyan lang naman. So ang gagawin pa natin dito, papatungan pa natin ito ng marine plywood, yung walang kulay. Tapos papatungan pa ng granite. Pero dun sa iba, ang ginagawa nila, ito papatungan na agad dito ng granite. Ang iba, so hindi na sila gumagamit ng marine. So sa amin, ginagawa namin, pinapatungan pa namin ng marine. Tapos granite para mas matibay yung natin. Hindi basta-basta masira yung granite natin pag naglagay tayo rito. So lahat ng countertop, lalagyan natin ng granite, ng marine yan bago granite. Tapos yun, yung mga boss, tinatabas na yun, pupunta dun sa sa gilid ng bar counter. Okay, so ayan, nagtatakip lang kami rito. So pagkatapos magtakip, bukas pwede na tayong mag-deliver. So di-deliver na natin ito. Hanap tayo ng mapagsasakyan na elf. So ito yung sa may kitchen center island. Tapos yung iba andito na. So tapos na yung mga iba rito. So natakpan na. Okay, so ito na mga boss. Siyempre ganun din yung mga framing niya. Tapos dito na yung mga drawer. So may drawer tayo dyan. Okay, yung iba may takip na. So ayan na. Okay na lahat. So ito yung papalitan natin, yung tatabasin doon. So dito nga nagkulang nga sila kaya natin tatakpan ito kasi nakikita yung screw. So ayan. Ito sinabi ko nga doon sa last video natin, nakikita yung screw na ito. So gusto ko sana wala tayong nakikita ng screw dito kasi pwede naman tayong mag-screw dito sa loob. Imbes na dito.
So okay rin naman, pwede rin naman yan. Bali tatakpan lang sana ito. Kaya lang sa akin ayaw ko ng ganun. Gusto ko habang may paraan, yun ang gagawin natin. So hindi bali itong mga board na to magagamit naman natin yan sa ibang project natin. Okay, so yan, update. Nakatagip na tayo dyan. So pwede na tayong mag-deliver doon sa site. Okay, so yan lang po ang update dito sa kitchen cabinet natin. So punta naman tayo doon sa Kamiling project. Tingnan natin yung project natin doon na ceiling sa Barangay Tut, Kamiling Tarlac. Okay, so ayan, nandito ulit tayo sa Tut project, Barangay Tut, Kamiling project mga boss. So yung project natin dito, ceiling, cabinet, spandrel. So ayan mga boss. So i-update natin mga boss dito. So medyo matagal tayo hindi nakapunta rito. So tingnan natin kung ano yung mga natapos nila. Okay. Okay. So ayan mga boss. Ay, hello sir. Good morning. Morning. Agi message niyo bakit na-custom kayo agi kulay na dito ba? Gon, ano agyan? Kulayan pala tagin. Okay, so yung mga boss, update natin dito mga boss. Good morning, Anggal. Gon, i-explain ko, nandama. I-pass tayo na pass kayo No. yung project namin ng Dati complaint na ako. Gon, Anggal. Sinumbanger. Okay. May isa lang ako. 6 ata. Grupo yung kalatag blagak bet na. Ano, si ano pala si Anggal. Father ni Sir. So yan. Okay. So yung mga boss. So ito yung natapos nila dito. Okay. Ayos, so ito na yung sa may taas. Okay, so nagmamasilya na sila rito mga boss. Nagmamasilya na sila. Mga boss. Okay, so ito naman yung about tatlong square dito na naka-cube. Tapos dito para maintindihan nyo lang, so marami kasing nakaharang dito. So papakita ko na lang dyan sa screen yung 3D model na ito. Okay, so yan po yung itsura niya pag natapos. Okay, so dito naman okay. So ang hirap sumuot dito. Kailangan mo pang dumapa. Okay, so dito na ang banda. So makikita dyan sa screen yung 3D model niya. Okay, ayos. Okay, so naka-cube light dito mga boss. Naka-cube light yan, naka-cube design dito sa may gilid. Tapos may kanal tayo. So ito yung kanal niya. So sa may kanal natin, may pin light din. Okay, so ito yung cube design. So naka-cube design siya dun. Naka-cube design. So lalagyan pa natin ng cornisa yan. May cornisa pa to ah. Dito sa gilid may cornisa pa yan. Oo. Lalagyan ng cornisa yan. Okay, so dito naman cube design. Yung karaniwang ginagawa natin sa mga kwarto. Ayos. Agi kayo lagi So halos na-premium na nila, natatakpan na nila. So hindi pa natapos dito yung sa may master bedroom. So ipapaliwanag ko po mamaya yun mga boss. So punta nga tayo doon sa master bedroom. Okay, so yan. So CR, hindi pa tapos. So dito rin.
Ayun, maraming dumudumi rito. Tapos ito, hindi pa tapos mga boss. Okay. So may gagawin tayong design dito. Na gusto ni ma'am. So pakita ko na lang yung pag natapos na nila. Okay, so dito sa ceiling natin, so pag tumatanggap tayo dito, labor and materials. So labor materials, nakamasilya na siya, 2 beses kami mamasilya. Wrapping tsaka finish. Tapos may cornisa na rin siya. So ganun yung pagtanggap namin sa ceiling. Labor and materials na po siya. Tapos may cornisa na. Siyempre iba pa yung pintura nito. So kung magpapapintura sila, additional po yan. So ito, nagpapintura sila sa amin, so nag-additional na lang sila dito sa amin. Tapos pag-usapan pa namin dun sa may TV wall design. So yan, hindi pa natapos yung pag-usap namin dyan. Pero yung mga kitchen cabinet okay na. Tapos yung spandrel, so okay na yung usapan namin dun. Okay. Okay, so yung partition na yan nagawa na naman na. So drywall din ito mga boss. Yan, drywall. So lalagyan pa natin ng corner beads yan pagkatapos. Kung mapapansin nyo, meron na rin ano dito, mga shelves, mga floating shelves. Ayan, so yan po yung floating shelves natin. Meron na. Tapos dito may mga ilaw po yan. So yan, nabangan na siguro ni electrician. Okay, so dito ang ilalagay natin dito yung aluminum na partition ang ilalagay natin dito. Tapos kukulayin na lang natin. So ayaw kasi ni ma'am yung kulay niya na dark brown. Gusto niya medyo dark yung ilalagay niya dito. So ipakita ko na rin dun sa 3D model yung mangyayari dito sa baba. Makikita dyan sa screen. Okay, so dito naman makikita dyan sa screen kung anong itsura na ito pag natapos. Okay, yun. So yan po yung mangyayari dito sa dining natin hanggang sa kitchen. So mapapansin nyo dyan, may cabinet na nakalagay dyan. So tapos may mga ilaw na rin yung mga mga ceiling natin. So estimatein na lang natin yan pag na-primangan nila doon sa kabila. Okay? Okay, so yan lang po yung update dito sa Kamiling project. So i-update ko na lang kayo sa susunod na vlog. Okay, so andito tayo sa Maxiwood, Tarlac. So yung sinabi ko nga doon sa last vlog ko na nagkamali sila ng computation doon sa bigay natin sa atin na materyales, yung orange pipe na PVC na D3. So nilagay nilang presyo doon ay D2 yung nilagay nilang presyo. So ngayon, papunta naman na ako rito, nag-chat na naman daw sila kay Macy's na pinapalo up yung bayad ng PVC pipe. So yung kulang ko daw. So akala siguro nila tatakbuhan ko sila. So hindi naman ako ganon. So punta tayo rito para magbayad. So yung kulang. Okay. So ito yun yung pwesto nila, Maxiwood, Tarlac. Maxiwood, Tarlac. So chat sila ng chat kay Macy's. So punta na nga tayo rito para bayaran. Ayun o. Hello. Oh, nasa na kayo? Oo, ayan o. Magkano ba yun? Bali 4,080 po. Sige, pakiano yung resibo. Sige. Ayan si ma'am, ayan o. Hindi makatulog si ma'am doon sa kala niya siguro tatakbahan ko siya. Yung vlogger yun, sabi nila, o hintayin mo
Papapost ko sa vlog yan. Sabi Oo. talagang Magkano ba yung D-Dress? dress. Oo, magkano ba yon? Ang isa? Nagtuloy ako. Magkano ba yon yung orange pipe na yon? Ate, magkano daw yun ate? Oo, tignan mo mabuti. Eh baka maraming punta rito, singilin kayo no. Sabi nila 400. Ang mura. Dress. 467 po. Ha? 467. Yan. Isa. Ang isa. Tapos kasi yun na puntungan na 227 parang may Oo. 437. 67. Ay, 67. Opo. Oh, mura pa rin ah. Yung makapal yon? Opo. Oo, doon sa iba 600 yun eh. Oo. Arnel. Oo, doble sa ito. Mas mura pa tayo. Oh, mura pala dito sa Maxibud. Ayan, mga boss, mura pa rin dito. Sir, dapat minsan sinasabihan mo kami para nakaayos naman kami. Oo, ayun, lagi naman kayong maganda. Kaya sabi ko, naka-ready itong mga to, sabi ko. Kaya naman sa vlog mo. Hindi ako lang sa vlog yun. Sir, 4,080 no? Pagpasensya mo na sir, in lang siguro. Oo. Yan. 4,000. 80 po. 1, 2, 3, 4. Edit mo na lang yung resibo ko sir. Oh, yan na lang. Hindi naman nakatulog sir. Ate, edit Yan. mo na lang. Bakit tatlo dito, dalawa na? Ayan, oh. Bye-bye na lang. Sino nag-chat sa inyo? Okay, nabot lang. Sino yung nag-contact kay misis ko? Ay, ikaw. Yung isang ano ko yun, yung isang account ko. Pero yan, ano po namin sir, yung sa Maximum po yun. Friend ko pala kayo doon? Friend ko pala kayo doon? Siguro po. Oo, na kasi di ba pag magme-message ka dapat nasa message request. Opo. Oo, yun eh. Kung hindi nyo po accept yun, hindi po namin kayo magiging. Oo. Hindi, wala daw sa message request eh. Oo, wala. Oo, wala. Eh, ibig sabihin, friend ko pala kayo doon. Maxibud. Ay, kukuha rin pala ako ng screw. 1.5 wood screw. Sa loob na lang po sir. Dito na lang yun. Sige. Okay na sir. Okay, thank you. Ay, hindi sir. Oh, baliktad. Ayun, nag-iba. Thank you very much Okay. So ayan mga boss, ito yung talagang presyo niya. 1,485. So 9,424. So ayan po yun. 17 pieces na PVC pipe na D-Dress. Tapos 27 pieces na PVC na elbow. So 9,424. Okay. So dito naman tayo, bili tayo ng screw. Clarence. Screw yung, yung screw nyo. Black screw na 1.5. Pointed. Pointed. Ilan? Ilan? Mag 1.5. Magkano ba isa nun? 1? Isang box na yan? Ay, 600 yung ano? Yung laman niya, 1.7. 170. Ay, 170? 600 na yon. Ay, mura pala rito. O sige, tinitingnan ko ha. Ibig sabihin 170 lang ito. Oo, 600. Doon sa piso isa ito eh. Diba? Pwede kong buksan. Mas mura pag malaki mo. Ayun si kaya pala lumipat dito sa Maxibud. Nasa Tableria sa dati. Mas mura dito yung tenda nila. Kaya Tableria nasa piso isa ang bigay sa akin doon. O yan mga boss 600 pieces no. O yan. Sige. Isa lang? O isa lang. Alam ko na susunod. Rivet. Meron na ako kasi sa cabinet to eh. Tapos ito, magkano pa? Meron pala kayo na ito, no? Ilang ano to? 10 inches. Yung teeth niya? Tip niya, 80. 80 teeth. Makakapal. Pero meron din kayong ano,
Yung manipis lang. Yung konti lang ito. Oo. Ay, meron din pala doon, oh. Dito, magkano ganito? 380. Yung maraming teeth. Walang stock. 400 plus. Sayang, mumura pala rito. Kaya lang, ano, wala dito yung hinahanap natin. Yung maliliit na teeth. Ito yata, multi. Itong multi. Ito, magkano to? 990. Oh, 990. Mas mura pala rito. 990. Tapos, yung pang table saw, magkano yun? Oh, 990 din. 990 din. Pero meron kayong ano dyan, yung manipis? Wala. Pag nag-open yung Okay. So, daan tayo sa City Hardware. Bili tayo ng brass. Saka pintura. Dito sa Hirona. Okay, so andito tayo sa City Hardware sa Hirona, Tarlac. So pupunta tayo dyan para bumili ng roller brass. Roller brass. Tsaka pintura. morning, sir. Good morning, ma'am. Shout out. Okay, lima. So 40 tong isa. Ano po sir? Tapos magkano ito? 179 po yung Ayun, semi-gloss po. para. Tapos yung gloss po is 179 po. Okay, so 179 ang isa nito mga boss. Isang dito. Parehas lang sila ng semi-gloss tsaka gloss. Tapos ito, Requesting Charlie to receiving area, please. Thank you. 89. 89 po. 89 pesos. Tapos yung First shadow size 34 po. Sige sir, ito po. 34 pesos. Okay, Okay, thank you. Okay na po, sir. Ito na yan. Okay sir. Diyan lang ako. Pauna na po yung Ay, yung resibo. Hindi pa pala. Ayun, buti. Okay, ako na lang. Thank you. Okay, so ang binayaran natin ay 1,146 sa kinuha natin. Ito, pupunta ito sa San Carlos project. Okay, diretso na tayo sa Anao project. Tayo mga boss. Anao project. Anao Tarlac project mga boss. Okay. Tawagin natin si Iton dito tsaka si Foreman. Sama natin sa San Carlos para sukatin yung tiles doon. Bumili na rin ako ng screw kasi nagkulang daw sila ng screw. Tama-tama, break time. Hanggang ba kaya? Wala. Ito lang. Lock screw. Okay, so update tayo rito. So review ko na lang po yung mga ginawa namin dito. So dito, ang kulay nito ay smoke gray, teal gray, semi-gloss ng Davis. So Davis paint po lahat yung nilagay natin dito. Tapos choco brown ng Davis. Tapos yung mga ceiling natin, flat latex ng Davis. Tapos yung mga kornisa, gaya doon sa gilid, ay semi-gloss ng Davis mga boss. Tapos dito sa tiles, so makikita nyo medyo makintab siya. So nilagyan po namin yan ng acrylic emulsion. Okay, so dito naman sa loob, so hindi ko nabubuksan yung ilaw. So dito sa loob mga boss, sa mga hindi nakakalam dito sa project na to, may kisame na dati ito, tapos may pintura na. So ilalagay ko na lang dito sa screen yung dating itsura niya. Okay, so yan po yung itsura niya dati. So may pintura na siya, tapos may kisame na. So parang nag-renovate tayo ng loob ng bahay. Ito, so nakita nyo naman dyan, meron naman na tayong mga partition dyan. Tapos itong pintura nito, so inalis na namin lahat ng pintura niya dati dito. So greenine po namin lahat yan.
lahat ng pintura dito sa loob ng bahay. So grenade namin, tapos nagpanibago tayong pintura. Siyempre nag-skim coat tayo dyan. Tapos kung paano mag-prepare ng pintura, ganun yung ginawa natin dito. Okay, so ang update dito, so nakatapos na sila ng mga board. Okay na yung mga board natin. So dito nakabuo na sila. So nakabuo na sila rito. So lalagay na lang yung mga drawer natin dyan, drawer guide, concealed hinges. So yun na itong parte na to, dito lang siya mga boss. Tapos dito naman meron naman na tayong nagawa rito. So ayan yung sa cabinet. So yan yung pupunta dyan. So dito sa kabila, so medyo mabilis sila magtrabaho rito kasi marami sila. So boss, dito sa kabila, ito naman yung pupunta rito. Ditong banda, ditong pupunta. Ayan yung itong ginawa nilang ito mga boss. Dito siya pupunta. Okay, so lalagyan pa rin natin ng backing yan na board, yung 18mm na marine laminated board. So hindi ito yung magiging backing niya. So yung iba, pag gumagawa sila ng ganito, ito na yung ginagawa nilang backing niya. So sa amin, so ito na yung gagawin naming backing niya. So makapal din siya. Okay, double face din po yan mga boss. So talagang hindi namin tinipid yung nilagay natin dito. So nasa inyo pa rin yun kung gusto kayo magpapagawa. Kung wari, arawan yung gagawa sa inyo. Kung gusto nyo makamenos, alisin nyo na yung backing nun. So dito meron rin tayong dito. Dito na yata yun. Ito yung pinabas. Ay dito lang pala mga boss. Isa, tapos dalawa, tapos doon sa taas. Yung isang gagawin natin na cabinet. Okay, so yan lang naman yung update dito sa project mga boss. So pagkatapos nito, pag ni-assemble na nila yan, tatawagin natin si Crystal Granite para malagyan na ito ng granite. Okay, so dito, ito sana yung pupunta diyan. Kaya lang may gustong si sir, ibahin yung plano natin. So kinuha ko kasi dating detalye nito sa kanya. So nung nakuna, okay naman sa kanya lahat ng usapan namin dito. So nakuha ko na lahat ng detalye. So ito, so andito na yung detalye na yon. So ngayon, ang sabi niya, may gusto siyang ilagay dito na pantry yata yung ilalagay niya rito. Tapos sliding. So yung yung hugutin mo siya, parang drawer rin siya na lalabas lahat yung pantry na yun. So yun, may kamahalan kasi yung ganun mga boss. Baka yung materialis pa lang niya, yung nasa loob, yung hinihila mong ganun, nasa 15,000 na siguro yun mga boss pag bibili ka. Tapos iba pa yung niya, iba pa yung na yun, yung salamin niya. So hindi pwedeng ang salamin natin ay sliding pag ganun, pag ipo-pull out mo. Siyempre paano mo bubuksan yung pintuan kung naka-sliding ka, kung paano mo may pull out yon kung sliding yung ilalagay mong pintuan dyan. Siyempre dapat hindi sliding. Okay, so pag-uusapan lang namin ni Sir yon yung mga tungkol dito. So madali lang naman kausap sila Sir. Ipinaliwanag ko lang po dito para sakaling may idea po kayo. Tapos dito meron kasi tayong dito, nakahang yung cabinet natin dito. Kaya lang ang gagawin natin doon, pag nilagay natin yon, so maglalagay pa tayo ng board dyan para dumaan yung kornisa natin dito. Dadaan yung kornisa natin dyan. So may kita niyan pagkatapos. So hindi naman pwedeng ito ay i-direkta natin sa taas, kasi paano na tayo magbubukas niyan. Dapat meron ka pa rin spacing dun sa taas para mabuksan mo yung pinto, yung mga pinto ng hanging cabinet natin. Okay, so babalik pa naman tayo dito mamayang hapon pagdating namin. So andito na siguro sila Sir at para makapag-usap kami. Okay. Yung isa pang nadagdag dito pala mga boss, dito sa project natin, yung baseboard. So ito yung dinala natin nakaraan araw. So yan, makikita nyo may baseboard na siya. So hindi siya kahoy, parang cornisa rin siya na plaster of Paris yung materialis niya. So hindi na rin siya inaanay. So didikit mo lang siya. So yan, meron na siya rito. So yan lang naman yung nadagdag dito sa may flooring natin. Siyempre pipintura natin ng gloss. Gloss ng Davis. So hindi na kailangan primeran, kahit direkta na kayo
pintura ng glass. Okay, so yun lang. Oh. So ito yung presyo mga boss. 17,500. So mura pa rin sinabi ko, 15,000. So dito may decking din sila dito guys dun sa Tarlac. Dito Cardiff lang. 330 so 475. So hindi ka na magpupundasyon, so para magpo-flooring ka lang. Tapos yung framing mo, so yan. So na yun, ito yung mga bracket niya mga boss. Okay, so dito naman mga boss 14,560. So itong pantry nila. So kasama na to. Siyempre hindi kasali ito. So ito lang siya. Okay. Ayun, bahala lang kayo dyan. Ano? Ayun, may isa-shoutout kayo mga boss. Shoutout ko sa mama ko. Ang miss ka na ta. Shoutout sa mga taga Rosales. Ayun, taga Rosales. Thank you po. Wilcon Villas East.